Alam nyo ba yung masarap dito kasama ng gulay? Udlots kamote. Good morning, Philippines! Nagla-live ako. And then, yeah, to say thank you sa lahat. Kasi 9K na tayo. Yung subscribers. And then, salamat sa inyo sa nag-subscribe, sa palaging nanonood ng video ko. Ay, as in, yun pa sa salamat ko sa inyo. And then, also, sa pasasalamat ko niyan, plano kong mag-live mukbang next week. You probably will see this up before this video. Oh, yeah, after this video, not after. Maybe few days makikita mo mag-live ako. Busog ako eh. Sardines lang yung kinain ko ha. Busog ako. Kakaiba talaga yung sardines, no? Sardines lang yan, nakakabusog pa rin. At saka, mag-ano ako ngayon, mag-i-edit ng video. Yeah, mag-i-edit ako ng video. And then tomorrow, mag-film ako. Dami akong i-film bukas. And then today, I'm gonna edit a lot. And then re-continue. The Roxy went crazy outside, guys. Kasi yung bunny, oh, nakatindig lang dun, oh. Hindi nyo makikita dito. Pero andun yung bunny, ay. Bunny rabbit. Naluluka itong dalawa kasi nakikita nyo yan. Ito, nakikita ninyo yan. Yan yung parang itim dyan. Yan. Rabbit yan, guys. Naluluka na itong si Roxy. Gustong kunin. Gustong kunin. Roxy! What is that all about? Are you guys playing? Are you guys playing? Is that a play? What is that all about, huh? That's so of you. Yes, my special little boy. Wait, don't run away from me, oi! Your sister. Don't do that. Hi guys! Good morning! Katatapos ko lang pala nag-film. Yung channel ko na sabi ko, baka hindi ko na, pabayaan ko na. Pero, nag-upload pa rin ako doon. Makeup Bisaya. Doon na lang ako mag-upload ng mga makeup Bisaya. Yung maglingaw-lingaw video, mga Bisaya, lingaw-lingaw. Doon na lang na ako i-upload. Diba sabi ko, punta ako sa store today para bumili ng mga chicken, vegetables, para lutuin dito at saka dalhin sa isang bahay bukas. Pero, nagdesisyon ako, meron naman akong manok, bakit pa mag-grocery at magasto-gasto ng pera? So, dito,
defrost nito, dyan muna siya para ma-defrost. And then, yung mga gulay, doon ko na lang siya lulutuin at saka bilhin ko bukas maaga. Para hindi na ako, or baka may gulay pa sa isang bahay, ganyan-ganyan. Morning, naglilinis lang ako dito. I clean up the floor, vacuum the floor, and then I wash the, meron pala, nagwa-wash pala ako laundry. Yung cover sa couch namin, winawash ko siya, and na pala ito. And, ilagay ko kayo dito. Ilagay ko kayo dito. Kailangan ko bumili ng Swiffer pala din. Sana hindi ko makalimutan dry Swiffer para pang sweep ko sa floor namin. So, yan. Lunch tayo. Nagutom ako. Walang gulay, guys. Oy. Nagutom ako. So, sabi ko, magluto na lang ako ng dried fish. Si mackerel ito. Masarap ito, guys. As in, itong klaseng nabuwad. Masarap. Dried fish. And, sukang pinakurat lang andito. Hala, kurat. Anghang. Sarap. Tubig ito. Marami na naman tubig tayo. Tubig ko na sa likuran palagi. Inom ng tubig, dami-dami. Para hindi marumi-rumi. Yung tiyan niya. Sarap. Kahit rice lang at saka dried fish, solve na ako, guys. Of course, may gulay. Alam nyo ba yung masarap dito kasama ng gulay? Udlots kamote. Talbos ng kamote, guys. Ano siya? Pinakuluan, lagyan ng suka, onion, ginger, garlic. No garlic. And then lemon, and then sili. Ay. Nako. Sarap. Salad ba? Salad. Sarap nun. Mag-edit pa ako ng video pagkatapos nito. And then, hintayin ko na lang din yung chicken na defrost. Hindi mag-ice. Para lutuin ko mamaya. Maaga ako bukas, guys, kasi gusto ko makita asawa ko. Kasi maaga yung alas niya bukas. Gusto ko pagdating ko doon, andun pa siya ba? Hindi ko na nakita asawa ko. Na-miss ko na talaga. Hindi na ako pa nakapagsalita. Sarap. Yung sili ba? Yung pinakurat. Anghang siya eh. Sarap na anghang. Quiet muna itong mukbang na to. Yung cousin ko pala gustong pumunta dito. Mga May or June or July, something like that. Pero hindi ko sure. Andun siya sa Texas eh. I'm happy na meron akong cousin dito. Kasi mahirap pag, di ba, malayong pamilya. Pag may kapamilya ka na malapit-lapit or the same country. Parang magaan yung pakiramdam ba? Na malaman mo na meron ka talagang kadugo.
Na real, nakadugo na talaga. Yun lang guys, inom muna ako ng tubig na maraming tubig guys. Hi guys, 3 o'clock na ng hapon. Masakit yung mata ko so I wasn't really vlogging and playing also. So hindi ako nagpe-play ngayon. And later, probably later. Pero guys, hindi ako pumunta sa tindahan, diba? Kasi gusto ko lang yung gamitin yung kung ano man yung andito sa freezer namin at saka sa freezer na isang bahay. Lutuin ko na lang siya bukas doon. And also, ito yung chicken breast. At saka, inano ko lang siya, yung tawag nito. Sinison ko lang siya, defrost it, and then season it. And then, I'm going to sear it, you know, para mababrown yung sa ibabaw niya. And then, I will bake it for 400 degree for a few minutes para maluto talaga siya. Nadiskubrihan ko yung voice ko ngayon, parang kakaiba siya. And I keep drinking water, and just keep drinking water, and I keep running to the bathroom. Kasi, naihi ako, guys. And also, nagdi-defrost din ako ng steak para sa dinner ko. I guess dito na lang ako, guys, kasi ano talaga yung feeling ko ngayon, kakaiba. And I will I will see you tomorrow, guys, or maybe later, you know, who knows. Sa ngayon, feeling ko parang yung ulo ko masakit, yung mata ko connected sila. Kasi so, kailangan ko lang siyang ipahinga konti. And sa computer, sa cellphone, pahinga muna ako kasi yung mata ko talaga, as in, parang, kung tuduhin ko to, kahit masakit na, diba? I always complain about my eyes lately, dahil sa laro, at saka sa editing, and then, yun nun, ganyan. So, nakikita nyo naman, parang yung mata ko ba, parang saggy looking, kasi, pagod yung mata ko. And so, pahinga muna ako. I will probably see you later. Nakatingin lang sa akin pag sabi ko dugis. Alam ba nilang dugis sila? Hindi naman kayo dugis, Humanis man kayo, humanis. Nakatingin lang mga kiguahers. Anyway, guys, I will see you later. But anyway, so yung season na, diba, na chicken, na season ko na siya. And look, pina-fry ko siya, guys. And then, look, ito na siya. Pero, hindi pa yan tapos. Lagyan ko siya ng lemon. And then, ibibake ko siya 400 degrees sa oven. Preheated na yung oven, guys. Nakauna siya. So, ang gagawin ko is, ito siya. Lagyan ko siya ng lemon dyan. Lemon dito. Lemon dyan. Lemon dito. Lemon dito. So, yun. Lemon-lemon. And then, ibibake lang siya. How pretty is that? Sa oven, para lang siya maluto ba. Yan. Diyan siya sa oven. Hindi ito. Guys, akin-akin lang itong recipe, guys. Hindi ako tumitingin sa online kasi, sabi ko, tingin ako sa online. Pero ang nakita ko naman, kakaiba naman yung sa kanila. May mga flour, may mga cream. So, yun. Sabi ko, isisin ko na lang siya normal. At saka para may color, isir ko siya. Isisir ko siya sa sa pan. And then, pagkatapos niyan, ilagay ko sa oven para maluto talaga siya. Para dahil yung sa pan, yung pinafry ko siya konti, para lang mag-brown ba. So, yun. So, yun lang. Anyway, so, nag-report lang ako. Mabango na. Diba, nagluluto ako ng dried fish, guys. Yung amoy, guys. Para yung headache ko ba, mahal ko naman yung dried fish, guys. Pero sometimes talaga yung amoy ng dried fish andito sa loob ng bahay, nagpaikot-ikot, nandun, ini-open ko na yung window, ino-open ko na yung, yung sliding door, pero hindi pa rin. And, so, yun. Sabi ko, mawawala yan pag magluluto ako ng chicken. So, yun. Nawawala siya. So, yung headache ko lumala dahil sa yung paikot-ikot yung amoy dito ng dried fish. Ay, ang kaarte na lang ito ng nose ko. Nosi-nosi.